At dahil na rin sa snow. At dahil hindi nakakalabas ang mga baka, nai-stress sila at bumababa ang kanilang produksyon ng gatas. Kung kaya't nilagyan sila ng virtual reality headset at makikita ng mga baka na may green fields para akala nila na nasa labas pa rin sila kumakain ng damo. At dahil dito, nag-i-increase ng 22% ang produksyon ng kanilang gatas. Wow. Ikaw, pag nagda-diet ka, magsusuot ka rin ba ng VR headset? Maganda yan. Tulad ng mga baka? Yan ang ating siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Morning ko! Morning, Tis! Kaloyan! Feel good! Feel good morning! Let me tell you. You my little boo thing. So I'll give a hoot what you do. Adlang Biyernes! Thank God it's Friday, March 22, 2024. Sa oras na 7:25 ay kasama na ang cool na uncle from Davao, Uncle Dago! Sa mga angkol! Taas ang kamot. Sa mga angkol! Kasama rin ang pinaka-hot na tita sa balat ng radyo. Best Muse na back-to-back Best Muse sa Thank FJ you. Elizalde Basketball Tournament. Walang iba, from Bacoor City, Tanya Chinita! Morenang dalagang Pilipina, tingnan mo naman ako sa mga mata mo. Huwag kang kumaripas ng takbo. Thank you, Mars Trixie! Mars Trixie, gayahin mo nga yung baka. Pati na baka. Morning, sir. Akla na baka. Maliit na baka. Mars, dun ko na-realize na lahat ay it's all in the mind. Oo, pwedeng dayain. It's all in the mind. Totoo yan. 'Di ba? So, kung ano yung pine-perceive mo, pwede kang mapunta doon. Kung ano yung iniisip mo, pwedeng mong makuha yon. Kung ano yung nasa isip mo, pwede kang makarating doon. Totoo yan. Diba? Tulad It's all na- about imagination. Tulad ng mga baka, alam niyo VR yung nilalagay sa mata. Mga bata ngayon, pag nakaganyan, para kang naglalakad, nasa beach ka, yun yung gusto mo. Oo, alam mo na. Kaya nilalagyan yung baka kasi hindi kumakain yung baka pag nasa kulungan lang sila. Parang nawalan sila gana. So yung production less. Oo. So pag nilagyan ng VR na, kunyari may mga damuhan, so kakain din sila ng damo na nandun sa kulungan sila. Pero akala nila nasa labas sila. So dinaya nila yung baka. So Grabe, nag-increase yung no? production. Grabe. Social ng baka. Mga bata, ganun din, mga bata. Kita mo naglalaro yung parang, Wii ba tawag nun? Oo. Alam mo, Col, wag na yung VR ba yun? Oo. Yung mga motorcade lang sa Tom's World. Pag nagda-drive, di ba? Oo. Di ba? Parang ang ginawa nyo parang nagda-drive ka, nasa kotse ka. Ito yung Virtual i-film. reality. Oo, Oo. i-film mo na nasa kotse ka. So, nagagalingan mo kasi feeling mo ikaw talaga yung driver. Yun. Ganon. So, conditioning. So, naalala mo yung pinakaunang VR natin nung mga batang 90s? Yung color red, pula, lalagyan ng bala na bilog. Ay, oo. Yung Kung yaman mo naman, maniwala Hindi- na sana hindi ako yung may sa mga perya. Ang kanar! Hoy, maniwala na sana ako, pero lang chick-chick. Ay, may chicks? May chicks? Asan? Alala mo yan, yung sa mga peryahan, sa perya, yung magbabayad ka, tas manonood ka kunyari ng animated sa yung bilog, parang cinema, Yes. yung may film. Correct. O yun yung mga sinaunang VR natin. True. Oh, Di ba? Meron pa tayong isang VR yung negative ng Kodak. Oh, yan. Yung film. Para ma-feel mo na nandun ka sa picture, titingnan mo yun. Ganun. Sa araw, Ano Tapos para? pag may solar eclipse, kakapalan mo yun para Yes. di masunog yung mata mo. Diba?
Yung mga sinaunang VR ng mga batang 90s. Ang sarap tuloy ulit maging bata kasi simple lang yung kaligayahan mo, no? Yun lang dun, sasaya ka na. Ngayon, ang hirap na natin. Ang sarap ng bata? Ang sarap maging bata. Okay. Ulit. Bukod doon. What? Asan? Sosyal naman yung mga baka sa Russia na yan. No? So, diba? sa mga bata, Naka-VR pa. ganun na rin yung mga bata ngayon. Kasi more into ano na sila eh. Visual. Visual. Oh. Sila. Visual talaga. Ang galing. Tayo mga tao, visual kasi tayo talaga. Totoo yan. Oh. Visual naman talaga. Minsan nga yung mga sa klase, ginagamit na rin yan. High-tech na rin sila sa klase nila. Klase Yung mga bata? mga baka. Wow. Galing sa dodo ng kawa. Diba? Oh, kaya favorite nating gatas yan eh. Yung gatas ng baka? Gatas ng bata, di ba? Din natin yan. Inaagawan natin Ay, sabi nga nila, gamot daw sa sore eyes yan. yung gatas ng ng mama. Gatas ng baka. Likat mo. Doon ka sa ilalim. Ng baka. Ng mama. Ay, di ba? Pero ang dami. Ano yun eh? Ang tawag dyan, sabi niya. Sabi niya, Mo! Hoy! Maniwala na sana ako. Pero ano ba yan? Momo o mola? Mo! Ay, yung baka? Ng mama. Sabi ng mama. Sabi ng mama. Tinawag niya yung anak niya. Kaya sila gumaganon. Mo. Tinawag ng mama? Yung baka? Mama gumanon. Mo. Pero make sure pag umuulan, silong po natin sila kasi kawawa naman. Oh, yung baka? Yung mama. Oo, tsaka wag natin pong pakainin natin ng fresh na mga damo para madami silang milk. Yung baka? Yung mama. Tigas ng ulo. Ng bata. Nung baka. May sungay kasi. Yung baka. Yung bata. Bata pala may sungay na. Ay, nako. Oh. Baka yan ang pambansang Ay, di ba? Maniwala na sana ako. Pinalitan na pala yung pambansang hayop baka na na. Mali! Pero parang nagutom tuloy ako sa yung mga Wagyu beef, no? Oo, Wagyu beef ng baka. Ng mama. Sarap yung hot Hot baka? hot mama. Nagbunga nga kasi yung asawa niya umaga na umuwi. Si mama? Yung baka? Ayun, tinalian dun sa may puno ng mangga. Yung tinali. baka? Yung mama. Ay, namayat na nga kasi dahil sa lubid, ang sikip kasi ng pagkakatali Sa baka? sa mama. Ay, ko. Sabi, "Umaga ka na naman umuwi! Doon ka na lang sa barkada mo!" Sabi ni mama? Sabi ng baka. Nakakatawa kapag nasa Express NLEX ka or SLEX, tapos may sinusundan kang malaking truck, tapos ang daming nakakulong. May kargang baka? Kargang mama Laki ng katawan ng baka. ni mama. Ay, grabe ka na. Diet po. Yung mga mama. Yung mga baka. Good morning! Morning! Hanggang alas 9 pa po si Uncle Dagon! At Tanya Chinita. Magkita-kita tayo mamaya sa... Of course, sa may hapag sa Marikina. Para sa ating San Miguel Pale Pilsen Beer Okay Challenge 2024. Makibirit, makisaya. Andun po ako, Uncle Dagol, Tanya Chinita, Rocky Terra, Conyo Bicolano, Aaron Robin Siena. Nandun po kami. Ayan, so magkita-kits tayo din mamaya It's a date. Kita tayo dyan. Sa Polpong Villamor, Aljon Matos and family. Basic na basic daw. Salamat sa inyong pagpaminaw diha. Salamat! Sa ating mga Suki, Norman Acro, Ming Pardillo, Alvaro Marcelino, Raymond Gagarin, Jackie Villanueva, Sherwin Sumaya. Good luck din sa MBC2 sa laro ngayon. Sa basketball today. Yes. Kayang-kaya nyo yan. Kayang-kaya yan. Cheers! Tuloy-tuloy tayo hanggang alas 9 dito lang sa estasyong number 1. Ito po ang 90.7 Love Radio. Feel good morning. Kailangan mo bang i-memorize yan? Basic! Pwede ako magsabi niya. Basic!
Ako nga. Basic. Yan, mas bagay sa'yo. Uy, galing sa dodo ng... Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!